Eto yung duriyang puyat. Hindi ka na puyat ngayon. Papatulog ka na namin ng mahimbing. Wow. Harap. Siyempre hindi tayo papahuli. Kakain tayo hanggang sumakit ang batok. At bago natin gaganapin ang content na puro kalukuhan, ay nako, intro muna tayo. Hello mga kalamoy, maaga nga akong gumising dahil mas nauna ako kaysa araw. Mabuti na lang pinagbigyan ako ng araw para sabihin niyo namang masipag akong nanay. At dahil nahihiya ng sumikat ang araw dahil sa akin, ay nako, dahil talaga sa iyo. Gininaw talaga ako ng sobra at gusto kong yakapin ako ng asawa ko. Ay, ang lande. Ikape ko na lang to ng bonggang-bongga. Yung kape ko nga ay hindi tunaw lahat dahil sa pagmamadali. Bakit ka naman nagmamadali? Dahil yung sinaing ko sunog na. Kaka-cellphone mo yan. At dahil sa pagmamahal ng bigas, mabuti pa nga ang bigas nagmamahal, ikaw wala kang mahal. Dahil sa presyo ng bigas, ay nako, parang ayaw ko nang kumain. Nag-imbak na lang kami ng saging. Papanindigan natin ang sinasabi nila na bahalag saging basta labing, pero mataranta Japon, ugwa na'y bugas. At pumitas na rin kami ng marang sa kapitbahay. Pitas now, pabarangay later. Sa tamis nga nito, makalimutan mong may utang ka. Eto na yung duryang puyat at dahil sa talas ng kutsilyo ni Busing yung bamboo floor namin, na. Yung sahig namin butas na, madalas kasi ang paglilindol, halos gabi-gabi. Kapag durian talaga pag-usapan, yung busing ko takam na takam yarn. Di baling masugatan, makakain lang. Sa sarap ng durian, masasabi mo talagang Wow. Harap. At syempre, hindi rin tayo papahuli. Kakain tayo hanggang sumakit ang batok. At meron pa tayong sabana rito. Mas matamis yan kaysa sayo. Meron din tayong klaseng gulay. Fresh from the ref. Bakit naman fresh from the ref? Alangan namang fresh from the farm. Wala tayong farm. May lupa nga tayo hanggang sa kuko lang. Kung gusto mo ng sitaw ay merong talong. Kung gusto mo ng talong ay nako, teka lang, kukunin ko muna. Eto na, meron ding okra. At kung kayo'y nahihirapan at gusto nyo nang bumitaw ay nako, kumain ka lang ng sitaw. Anong koneksyon? Magkapareho kasing taw, sitaw, bumitaw. Eto na tayo sa ating freezer na ang laman ay buntot lang ng isda. Pati yung isda naging manananggal na rin. Bukod sa manananggal na isda, yung baso nilipat na ng lagayan. Kahit dito may baso rin. Mas marami talaga ang baso kisa ulam.